Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I would like to show you something. Dumating na po siya, yung aking silver play button. Yay! Patawa. Ayan siya. Ganito siya kalaki. It's a silver play button. Oops. Ayan ang dog. Sorry. Actually, ingay. Yan. So actually, gusto ko rin gawin tong video na ito dahil nais ko rin pong ipakita sa inyo na na-receive ko na itong silver play button dahil na-reach ko yung 100,000 subscribers. And kung hindi po dahil sa inyo na aking mga supporters, of course alam kong galing sa Kalingap supporters, maraming salamat sa lahat ng viewers, sa lahat ng subscribers. Na-reach ko po itong 100,000 subscribers na dahil po sa inyo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. And hindi ko rin po lubos nakakalain na within 3 months, ma-reach ko po yung 100,000 subscribers. So, talagang I was beyond happy. And until today, talagang sobrang saya ko po kasi as of the moment, nasa 110,000 mahigit na po yung aking subscribers. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, hindi ko rin naman lubos nakalain na papasok ako sa mundo ng vlogging dito sa YouTube. And ito ay of course nagsimula na dahil kay Rab. Dahil siya yung nag-pursue sa akin, siya yung nag-push sa akin na gawin yung pag-vlog. Sabi niya, nakikita rin naman kasi niya yung potential. And alam niya may enjoy din ako sa pag-vlog. And syempre, siya yung nagpakilala sa akin sa inyo dito sa mundo ng vlogging, dito sa YouTube. Kaya nakilala rin naman ako ng mga Kalingap supporters. Syempre, siya naman talaga yung unang-unang naniwala din sa akin. Kaya sobrang thankful ako sa aking asawa. And pagtulong niya sa akin, sa pagsisimula ko sa pag-vlog, syempre malaking tulong talaga yon para syempre siya rin yung isa sa nakahelp sa akin na build yung confidence ko when it comes to speaking in front of the camera, which is very difficult sa akin nung nagsisimula ako. Kaya sobrang thankful ako kay Rab. And of course, sa lahat-lahat na aking pasalamatan, syempre unang-una ay si Lord. Siya kasi talaga yung bigyan nitong blessing na to sa akin para ma-reach ko tong milestone na to. Siya yung kasama ko rin sa aking journey dito sa YouTube. And I'm thankful sa lahat ng mga nangyayari ngayon sa aking buhay. And noon, hindi pa ako ganun kasigurado, hindi ako ganun ka-confident sa sarili ko na mag-vlog. Pero nung nagsimula ako, hindi ko akalain na grabe yung magiging buhos ng support ang ibibigay po ninyo. Kaya sobrang tuwa. I'm very grateful sa lahat ng support na ibinigay nyo. Nababasa ko po yung mga comments, and minsan yung mga suggestions po kayo sa mga next content. Meron din po kayong mga advices, which is na-apply ko rin naman po sa aking pag-vlog. And nakakatuwa kasi parang binigyan niya talaga yung support and love kung ano at kung paano niyo po binigay yung support na yun sa buong team Kalingap. Kung paano niyo po sinuportahan din si Rab ay sinuportahan din po niya ako. Kaya maraming salamat. And sa lahat ng viewers, sa lahat ng subscribers, eto na po. Thank you. So, bubuksan ko na siya. Wait ako sa inyo. Actually, kung napanood niyo rin yung vlog ni Rab when
nung in-unbox na yung ganito niya. Actually, ako yung nag-request nung yung silver and gold play button niya kasi hindi nga niya naaasikaso. And ayun, then after that, siguro a week or two siguro after, ako nakapag-request nung para sa akin. Tapos ngayon, andito na siya. Uy, ang hirap buksan. Siyempre, lubos yung pasasalamat ko sa aking family and sa aking friends na masaya sa tagumpay and masaya sa itong nare-reach kong progress, itong nare-reach kong milestone dito sa pag-YouTube ko. And there are times na hindi ko alam kung ano ba talaga yung next na content ko, kaya very thankful din naman talaga ako sa suggestions ninyong lahat. And iba yung hatid sa akin kapag may mga nababasa akong comment na natutuwa sila dun sa kung ano man yung content or kung ano yung vlog ko, kung ano yung saya na naibibigay ko sa kanila. Especially, syempre kasama na yung sa life ko bilang may bahay or bilang asawa ni Rab, and kung paano ako bilang anak, kung paano ako bilang kapatid, at kung paano ako bilang kaibigan. So sa lahat ng nakaka-witness kung ano po yung aking mundong ginagalawan, kung anong pamilya meron ako sa background ko, gayon din sa kung ano at sino ako, ay tinanggap po ninyo ako kaya sobrang thankful po ako sa inyong lahat. Though hindi ko naman siya ganun ka-in-expect na mabilis yung magiging yung pag-grow ng channel ko. But then, ayun, by God's grace and sa inyong lahat, I was able to reach this milestone. So thank you so much to all of you. So ito na po siya. Nahilo ako sa amoy, sorry. Ganda ng amoy nito. Uy, yung amoy talaga ng bago na nakakahilo sa phone. Ganun yung amoy nito. Nahilo ako, sorry. Yan. Ang loob niya. So may letter from YouTube. Sabi niya, sa message lang. So yun yung first layer, yung parang foam, and then this one, makapal na papel from YouTube. So sabi ng YouTube, do you remember your first subscriber? Your 100th? Or your 1000th subscriber? Chances are you do, and we know that you'll definitely remember your 100,000th subscriber. Your fans may have found you while searching YouTube, learned about you through a friend, or maybe you showed up as a recommended video. No matter how they came to your channel, fans stayed and their numbers increased because of your unique voice and the excitement of being part of the growing community that you established. We are thrilled to see the development of your community and are proud to honor your impressive milestone of reaching 100,000 subscribers with the Silver Creator Award. Congratulations! We know that you have many more stories to share with your community, and we know that your fans can't wait for you to engage and amaze them even more with your commitment and creativity. So keep creating, keep building. We can't wait to see what you'll do next, and we are here to support you along the way. And who knows, when you reach your millionth subscriber, we may just write to you and ask, do you remember your 100,000 subscriber? Yours sincerely, Susan Wosicki, CEO of YouTube. And I'm not really sure if na-pronounce ko ng maayos yung name. But thank you so much po, Madam CEO of YouTube, Ma'am Susan Wosicki. Napapatitig ako kasi hindi ko talaga akalain. Hindi ko talaga siya naisip na magkakaroon ako ng ganito na
letter from YouTube na magkakaroon ako ng silver play button, na dumadami yung nag-grow yung channel ko, na dumadami yung subscribers. So, I'm beyond grateful. Nagpapawisan ako. And ito na siya! Ang aking silver play button. Tada! Kaya mo lang loko. Sorry. Ayan. Ano sa feeling? Sobrang ang saya sa feeling. Ayan siya. Presented to Jacq Tapia-Matubang for passing 100,000 subscribers. YouTube. Diba, actually, nag-start ako as Jacq Tapia nung kinreate ko yung YouTube channel. And of course, syempre nung kinasal kami ni Rab, syempre, of course, nalagay ko yung apelyedong Matubang. And ito rin yung sa pagiging grateful ko. So, ito talaga yung nilagay ko doon sa channel name na gusto ko makita dito sa aking silver play button. Kasama na yung apelyido ni Rab. Bilang siya rin yung nag-ano sa akin, siya yung aking partner since nag-start ako na YouTube journey ko. So, talagang in-include ko yung apelyido. And of course, being Mrs. Matubang. So, in-include ko siya. Nilagay ko yung apelyido Matubang. Actually, meron kasi dong option kung ano yung gusto mong, kasi kung ano gusto mong ilagay doon sa channel name mo. So, kung i-edit mo yun kung ano yung current channel name mo, pwede mong baguhin. But of course, itong gusto kong makita sa aking silver play button. Jacq Tapia Jacq Tapia-Matubang. And then siya mararamdaman mo yung letters. And yeah, silver play button. And ano naman ang ibang laman? Ganito na lang. Again, to recognize your team. It's like share the recognition by allowing your team to purchase a personalized creator award. Yan to. And also, parang the Society Awards card. This one. Kalagay is, congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Hello po, Sir Rick! Maraming salamat sa pag-package po nito ng maayos. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at youtubecreator@societyawards.com. But all good naman po wala naman pong damage. Yeah. Thank you! Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. So, sa ngayon, recently, hindi pa ako nakakapag-upload. So, sinabangan niyo po yung magiging next upload ko. And maraming salamat po sa patuloy na pagsusubaybay at pagsusuporta po sa aking YouTube channel. And of course, marami rin po ako nare-receive na messages na nag-aabang po talaga. And naghihintay kung kailan na daw po yung aking next upload. Kaya, sobrang thank you sa inyong lahat. Sobrang thank you. And siguro okay na. Sa inyo pong lahat, maraming salamat sa lahat ng viewers, sa lahat ng subscribers ko dito sa YouTube, sa lahat po ng sumusuporta at nagmamahal. Sobrang maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala yung binigay sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. And ito na po. And see you on my next vlog po. God bless po sa lahat. Bye-bye!